Oh, good morning guys. Umuulan dito sa amin sa Qatar. Ay, lakas ng ulan. Halika ka. O, diba, may payong kami. Come, run. Run. I want to go in the garden. Yes. Umulan na dito. Maglilinis na kami kasi lang umulan. So, ayan na siya. Madilim. I want to go biking outside. I'm going to bring my bike. So, ang dami naming pananim dito sa garden. Yan yung kamatis. Ayan. Sulay. Binoks. Ay. Yan yung swimming pool namin. Where you go? Ayan. Oh. Kunti lang yung rain. Tuwang-tuwa yung alaga ko. Ay! Madulas. Mahangin. Alia! Yan, mahangin dito sa labas.